Good morning kakabsat. Nimbag nga bigat tayo amin ako. Mga tayo tatag si datay di kwa. Tinunong kabatiti. Nakaramang kakas tayo Saka tinunong lamis nga gaputi karayan kakabsat. Mas makita yun ay. Saka jitid dami tirabi na nga dubaw. Nga nitib. Kawitan natin kayo nga kasi saka na niyo. Ulo, tingid, at anong nabati tirabi. So mga tayo kakabsat. Yung bagting nga bigat tayo mamin. Damit ti sausawan tayo nga baguong with sili kin kalamansi. Nakapagkararag tayo mitten, kin nakapagbugot tayo man. So organan tayo kakabsat nga mga tayo nga po. Mas natin tinunong nga kabatite. Ngay kakabsat. Mas. Naman. The best kakabsat. Tinunong nga kabatite. Ayos. Mangan tayo kakabsat. Mga kabagkat, tinunong nga tilapia. Fresh. Galing Karayan River. The best. Mas layam. Yes. Palong na kakabsat. Palong di manok. Yes. Good morning kakabsat. Mantap. Ayos. Good morning. Dakal di sa akin ni Malong. Samoy dipelten ti Chile. Samoy bilkot. Samoy suba. Yes. Man, kakabsat. Sa ating kawitan. Mas, kakabsat. Mangan tayo. Ako na nagmasubo aron mo. Mau din to Gio Bingmin ta kwan. Mas pala turog na. Manday kapsat, nembag kang bigat tayo mamin. Kung man pa kita ditinono nga kabatite, tatanga lang kanong maramanan. Mas gayam. Slag sultok dito may mando eh. Mas ngam kabato ito. Yes. Manda kamsat. Tinulong tilapia at Zaputi Karayan River. Manda kamsat. Yes. Manda kamsat man. Tinunong tilapia. Kabatite nga tinuno. Ang tini kabato ito na mas gayam. Alam mo.
Ayos. Nagmay hagot na kayo kakapsat, mga kamagkat. Mm. Morning, good morning. Mm. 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 Antay ka po. Limbag na bigat tayo amin. Mga kailokanaw. Mm. Pagkakawa ito eh. Ano pa? Mm. Ayan. Ano pa? Mm. Hindi mas nalag. Try ma. Antay ka po. Mm. Sino ang mga mabalik niya ako? Kung mga di kabatit eh. Ba. Ha? Ano mga chicken din. Tunto na lang? Mas. Morning, good morning. Dahil mas kamu sa kabasit ka. Mas nakurso na dani, bakit jay kabatide kakamsat? Ayaw ka na sa kabatide kakamsat. Yuman, comment kayo man jay baba kakamsat, nga nang Ilocano natin kabatide. Ano ba? Comment kayo kakamsat, alam na maging na bakit, nga nang Ilocano natin kabatide. Jadi man di pa nakapalot tag ni Boy Bagkat. Paki-follow lang tang kakapsat kin paki-share lagi jay vlog na. So giyaman na kanya kakapsat. Tangal daw. Thanks for watching. Bye.